Magandang gabi po. Good evening po. Magandang gabi rin po sa ating mga kasama sa ating pong FB Live. Natutuwa po kami at kayo po ay nakadalo rin sa pamamagitan po ng ating uh, live stream. So, samahan niyo po kami sa ating pagbubulay ngayong gabi ng salita po ng ating Panginoon. Pero bago po ang lahat, uh, nais ko pong magpasalamat uh, muna sa Panginoon So kanina po sa panalangin nila ng atin pong mga kasama nila Teacher Lizel nabanggit po doon yung sa mga sakit viral infection, pneumonia. So gusto ko lang na ipagpasalamat sa Panginoon yung kagalingan na na-receive ko rin. Kasi bago po yung uh, last week ng amin pong uh, pasok sa school, uh, nagkaroon din po ako ng ano matinding uh, ubo at sipon. Na nag na Nag-hinder din doon sa pagduturo ko kasi pag po nagkakaubot si po na ko, nawawalan po talaga ako ng boses. So, uh, praise God kasi may boses po ako ngayon na magpahayag po ng kanyang salita. And nung nakaraan po, nawala na siya, medyo umokay na. Kaya lang po, nung October 30, isa po ako sa mga naging electoral board. So, nag kasama po ako doon sa mga teachers na Ah, uh, nag-serve sa atin pong uh, election. And from 3 AM po ng Monday, doon po kami nagsimula na mag-prepare sa mga eskwelahan na amin pong kailangan puntahan. And alam nyo po, nakauwi po ako Tuesday na po ng 5 AM. 26 hours po 'yung amin pong pagseserve na ginawa. And 'yung iba, um matagal pa doon kasi medyo nauna pa kung makauwi doon sa ibang mga teachers na nakapila pa doon sa sa pagpapasa ng mga dapat uh, ipasa, i-turn over ng mga papel sa atin pong municipality. And pag uwi ko noon, sobrang pagod na pagod yung katawan ko kasi 26 hours kang gising, tapos hindi ka rin masyadong nakakain ng time na yun. Kasi panay yung dating ng mga tao dun sa precinct na uh, tinatauhan namin. And nung day ng Tuesday, inubo na naman ako kasi pawis na pawis, mainit, sinipon ako. Tapos nawala na naman yung boses ko. As in, wala na naman akong boses. So nag ako sa Panginoon. Sabi ko, Lord, naka-assign ako ng November 1. Sabi ko ganun. November 1 kasi talaga dapat ang JRCA. So nag lang ako. Sabi ko, Lord, paano kaya yun? Kasi wala akong boses. Hindi ako makakapagturo. And praise God kasi nakipag-usap kami, baka pwede na ma-move kami ng bahagya. So, ito po, November 2. Kahapon, Talagang pinahinga ko yung boses ko, uh, uminom ako ng, ng tubig, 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 and praise God, uh, naririnig niyo po yung boses ko na magandang maganda ngayon. <laughs> Kasi nung nakaraan talaga pong pag nagsalita ako, magugulat kayo, mapapadalawang tingin kayo, si teacher ba yon? Kasi para talagang galing sa kung saan yung boses ko na malaki, na sobrang malat na malat na may piyok sa dulo. Hindi pa kumakanta, pumipiyok na. Salita pa lang po iyon. So, ga ganun katindi yung yung naranasan ko la last time. And I just really praise God kasi napakahalaga ng boses. Hindi lang sa trabaho ko, hindi dun sa pagsiserve natin sa Panginoon. Paano pala pag walang boses? Paano pala pag hindi ka nakakapagsalita? Amen po. So, ang hirap pala. And then ko na-realize na, Lord, pag binalik mo talaga tong boses ko, naku, talagang wala na akong takas sa November 2. <laughs> wala nang atrasan to, wala nang sasalo sa akin. <laughs> so, ayun po. So, praise God. Praise God. Kasi gumaling po yung akin pong uh, si at at bumalik po yung aking boses. So, sa Diyos po ang papuri. Amen. Hallelujah. And sa lahat po ng mga may sakit, ang panalangin po natin ay sila man din po ay makaranas ng kagalingan na nagmumula po sa ating Panginoon. Amen po. So ngayon, tayo po ay magbulay ng salita ng Diyos. Makibukas po kayo sa akin sa 1 Corinthians chapter 1 uh, chapter 15 verses 51 to 57. Sa aklat po ng unang Korinto, kabanata 15, mga talata 51 hanggang 57. But let me reveal to you a wonderful secret. We will not all die, but we will all be transformed. It will happen in a moment, in the blink of an eye, when the last trumpet is blown. For when the trumpet sounds, those who have died will be raised to live forever, and we who are living will also be transformed. For our dying bodies Must be transformed into bodies that will never die. Our mortal bodies must be transformed into immortal bodies. then when our dying bodies have been transformed into bodies that will never die, this scripture will be fulfilled. Death is swallowed up in victory. O death, where is your victory? O death, where is your sting? For sin is the sting that results in death, and the law gives sin its power. But thank God, He gives us a victory over sin and death through our Lord Jesus Christ. Tayo po ay manalangin. Panginoon, nagpapasalamat po kami sa gabi po na ito na ibinigay niyo po sa amin, O God. Ang panalangin namin, Lord, patuloy na samahan mo po ang bawat isa. At buksan po ang, ating, ang amin pong mga isip, ang amin pong mga puso para po sa iyong salita. Lord, hayaan mo na dumaloy ang karunungan na nagmumula sa iyo, Panginoon. And Lord, ma-receive ng bawat isa ang mensaheng nais mong ipamanhik sa bawat isa po sa amin ngayon. Lord, gamitin mo po ako bilang daluyan ng iyong uh, salita sa gabi na ito, Ogan. Salamat po, Lord. Ngayon pa lang sa iyo na po ang papuri, ang pasalamat at amin pong pagsamba. in Jesus' name. Amen. Uh, again po, magandang gabi po sa bawat isa. So, ang buong uh, Pilipinas po, kahapon tsaka ngayon, uh, week commemorate. Holidays po, tama po. So, November 1, tsaka November 2 po. So, meron po sa atin, umuwi sa mga, yung mga malalayo po natin na mga kasama, uh, umuwi sila sa kanilang mga probinsya, tayo po na nasa Bulacan. Kung hindi tayo talaga tiga Bulacan-Bulacan, umuwi po tayo sa mga lugar, kung saan talaga tayo uh, naninirahan po, ano. Kasi, uh, uh, yung tinatawag natin na undas, di ba, yung All Saints Day and yung All Souls Day. So, sa Pilipinas, ito po ay tradisyon na natin, di ba po, na pumunta ng simenteryo, uh, doon po, uh, dumadalaw tayo doon sa ating mga namayapa po ng na mga kamag-anak. So, sa atin po, yung kamatayan, yung death, para sa atin na mga buhay, it is uh, somewhat a sensitive uh, issue or yung parang sensitive topic for us na, na, nagbibigay sa atin ng minsan, natatakot tayo na kamatayan kasi mamamatay, di ba po? Meron po ba dito hindi na minsan, kahit minsan hindi natakot? <laughs> Pag hindi takot, mauna na. <laughs> so, tayo po lahat, meron po tayo sa atin po na na-experience talaga natin na kapag death ang usapan, Uh, we are somewhat uncertain. Tama po. Meron tayo sa isip natin na naisip ano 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 bang mangyayari kapag ka namatay tayo. So, doon sa ating mga kamag-anak na yumao na, noong November 1 pinuntahan natin sila, uh, inalala lang po natin yung kanilang mga buhay. Inalala lang natin na sila ay parte ng ating pamilya bago bago sila yumao. And tayo po na mga nagpunta, so kasi yung Undas, yun na rin yung moment na mga magkakapamilya, magkakamag-anak, na parang reunion na po, tama? Parang reunion na nagkikita-kita nandoon. Uh, that is the moment na sineselebrate naman natin yung buhay na nandoon pa, yung buhay na meron pa tayo. Amen po? So yun yung moment na we celebrate the life that uh, is still remaining sa atin pong uh, lahat. So yung yung death po na yun, uh, para doon sa mga nakalibing, wala na silang chance to go back. Tama po. Wala na silang chance to, for example, uh, help us. Diba? Minsan, meron tayong, uh, meron tayong mga moments na tulungan mo kami, gabayan mo kami. So, hindi na. Hindi na nila magagawa yun kasi wala na sila. Oo. Ano na yun? Nakay-lord na sila? Or ano? Yung isa pa. <laughs> So, ayan lang po yun. So, hindi na, nila tayo matutulungan. Kaya as much as possible po, di ba? Yung mga kapamilya natin, ngayon pa lang, dali na natin sila sa Panginoon para sigurado tayong shoot sila sa langit. Amen po. So, yung death na yun, hindi na natin mababago. Amen. Wala nang mababago yung death na nangyari na yun sa kanila. Pero ngayong gabi, hayaan nyo po na pag-usapan natin yung death na nag nag uh, yung death na nagbigay ng buhay. Amen po. Yung isang kamatayan na nag nagdala ng kaligtasan. Amen. Yung yung death na hindi lang nanatiling patay. At yun po ang kamatayan ng ating Panginoong Jesus. Amen po. Ngayong gabi po pag-usapan natin the victory of our Lord Jesus over death. Ang tagumpay ng ating Panginoong Jesus. Laban sa kamatayan. Dito po sa ating verse na binasa, sabi po din ni Paul, but let me reveal to you a wonderful secret. Sabi ng gano'n. And sa ibang salin, ginamit po yung mystery. Kasi po, ang ang death, it's mysterious talaga. Parang hindi natin maisip, ano bakit ba kailangan mamatay? Or bakit ba nangyayari yung mga ganun bagay? Pero ngayong gabi, uh, let us uh, see ano ba yung dinala ng kamatayan na ito na ating Panginoong Jesus sa ating mga buhay. Sabi doon, when Jesus won over death, so ang Panginoon po nanalo siya sa kamatayan sa pamamagitan, uh, nanalo siya sa kamatayan nung siya ay nabuhay pagkatapos ng tatlong araw. Amen po? Ibig sabihin, nawasak, ang, ang uh, grasp, ang kapit ng kamatayan sa katawan ng Panginoong Jesus, which is yung katawang lupa niya. Okay, nag nag-raise again, nabuhay na muli ang Panginoon pagkatapos ng tatlong araw. At sa pamamagitan nun, natalo ang kamatayan. Amen? And when Jesus won over death, ito po yung pangako, na, pangako ng Panginoon sa atin, sa atin pong binasa. The first one is The transformation. Pinangako po ng Panginoon sa atin sa mga verse na binasa natin, ang transformation na parating. In verse 51, uh, in verse 52 to 53, sabi po doon, "But let me reveal to you a wonderful secret. We will not all die, but we will all be transformed." Lahat daw po tayo ay matatransform. Ano po yung transformation na yun? It will happen in a moment, in the blink of an eye, when the last trumpet is blown. For when the trumpet sounds, ito po, dinidescribe po dito, ang muling pagbabalik ng Panginoon sa Kanya pong uh, pagsisave sa mga taong naniniwala at naniwala sa Kanya doon sa kanilang naging buhay. So sabi po doon, may transformation para kanino? to those who have died. Para dun sa mga uh, ating mga kapatiran, na mga nauna na sa atin, na umuwi na sa ating Panginoon. Amen po. Sa kanila po muna, mauuna, ang transformation na ipinangako ng Panginoon. In verse 52a, it will happen in a moment, in the blink of an eye, when the last trumpet is blown, for when the trumpet sounds, those who have died will be raised to live forever. Yung mga namatay po nating mga kapatiran, mga mahal sa buhay na alam natin na sila ay talagang naglingkod sa Panginoon, isinuko nila ang kanilang mga buhay at yung buhay nila ipinamuhay nila sa paglilingkod sa Panginoon. Alam natin na tinanggap nila ang Panginoon. Sila po ay kasama sa muling bubuhayin ng Panginoon at hindi na muling mamamatay po. Amen po. So, minsan naiisip natin na uh, bakit ba sila namatay? Bakit ba kailangan na sila? So, yung ano nga natin, iba, eh sino ba? Sino ba ang gusto nyo? So, ibig sabihin lang po noon, may pag-asa pa sila. Hindi doon natatapos yung kanilang uh, pag-ibig sa Diyos. Yung kanilang paglilingkod sa Diyos. Kumbaga, Uh, maririp din nila yung uh, iginugol nilang panahon para sa Panginoon. At ito nga iyon, they will be transformed. Those who have died before us, hindi sila makakalimutan ng Panginoon. Hindi kakalimutan ng Panginoon ang mga taong naging tapat din naman sa Kanya. Amen po. So una, para doon sa mga namatay. Okay? To those who have died. And pangalawa naman, a promised transformation to us who are living. So yung mga patay nga, naalala ng Panginoon yung ginawa, na, ginawa nila in their lives. So tayo din, nakikita ng Panginoon yung ating mga ginagawa para sa kanyang ministeryo. To us who are living. Sabi po in verse 52b to 53, And we who are living will also be transformed. Tayo din tayo din ng mga buhay. Tayo din itatransform. So, sa pagdating ng Panginoong Jesus, kung loobin niya na tayo ay narito pa, tayo ay, ang katawan natin ay itatransform niya. In verse 53, for our dying bodies, yung katawan natin na maaaring mamatay, physical, must be transformed into bodies that will never die our mortal bodies must be transformed into immortal bodies. So alam natin na nung namatay ang Panginoong Yesus, nung siya ay ating tinanggap, we received eternal life. Tama po. Buhay na walang hanggan. Pero hindi ibig sabihin nun, ay hindi na tayo mamamatay. Dahil tayo po ay nasa physical, meron pa tayong laman. Ito pong katawan natin, it is still subjected sa sakit, sa karamdaman. Amen po? Subjected pa rin siya sa pagod, sa gutom. Amen? Pwede ito, itong katawan na meron tayo, mamamatay pa to. And kung pagdating ng Panginoon, tayo ay buhay pa in our generation siya dumating, our body that we have, the body that we have, it will be then transformed into immortal bodies. Babaguhin ng Panginoon. Katawan na hindi, hindi na, na nasasaktan, katawan na hindi na nahihirapan, katawan na hindi na magkakasakit. Amen. So yun po yung transformation na ibinibigay uh, pinangako sa atin ng Panginoon. No more death at the end. And those who are dead will be risen. So yung mga namatay, sila naman ay bubuhayin. Sabi po doon, death is not the end. It is a gateway a glorious transformation to eternal life. So, para sa atin na mga naniniwala sa Panginoon, tumanggap sa Kanya, ang kamatayan ay hindi katapusan. Amen po? Ang kamatayan ay hindi katapusan para sa atin. Pero para sa iba na hindi tinanggap ang Panginoon, ayaw tanggapin ang Panginoon, sila man din ay magkakaroon ng eternal life. Pero hindi sa piling ng Diyos. Yun po ang katotohanan. Kaya kung mahal mo ang iyong kapatid, mahal mo ang iyong pamilya, ipakilala mo ang Panginoong Jesus sa kanila. Amen. Nang sila man din ay matransform. Nang sila man din ay makasama natin hanggang sa dulo. The transformation na pinangako sa atin ng Panginoon, mangyayari siya sa lahat. Sa mga namatay at sa mga nabubuhay. So, tandaan po natin, that is a promise from God. Yan po ay mangyayari sa kanyang muling pagbabalik. Kailan ito mangyayari? Hindi natin alam. Pero alam natin, ito ay magaganap. Amen po? Amen. So, the victory of our Lord Jesus over death, it promised transformation. And when Jesus died and rose again after three days, siya po ay nagwagi. Pangalawa, he triumphed. Siya po ay nanalo. Siya po ay naging victorious. Sabi po in verse 54, Then when our dying bodies have been transformed into bodies that will never die, this scripture will be fulfilled death is swallowed up in victory o death where is your victory o death where is your sting for sin is the sting that results in death and the law gives sin its power sand ba nagwagi ang panginoon the first one jesus won over death Okay? So yan po yung ating pamagat din. Jesus triumph over death. We were all destined to die. Lahat po tayo sa dulo ay talagang mamamatay. Spiritual death at first because of the sin that we have inherited from before. Sa panahon nila Adam and Eve. It's, it's, um, separation from God. Dahil tayo ay may dahil may nagawang kasalanan, meron tayong minanang kasalanan at ang kasalanan na yun ay naglayo sa atin sa Panginoon. Pero dahil ang Diyos, mahal na mahal niya tayo, He sacrificed Jesus for us. He sacrificed Jesus for us. And nung binigay niya ang Panginoong Isus, siya ay namatay. Nung siya ay nabuhay, siya ay nagtagumpay sa kamatayan. Pag sinabi natin Jesus uh, triumph over death, kasama tayo doon sa mga nagtagumpay. Dahil meron na tayong chance na kasama tayo doon sa biyaya, sa grasya ng Panginoon na tayo din sa dulo ay mananatiling buhay pagkatapos tayong itransform ng Panginoon. Ibig sabihin ba nun, hindi na tayo mamamatay? Physically, hindi po. We will still die physically. Masasaktan pa rin tayo, mahihirapan, magkakasakit. But we because we are still mortal. Pero sa dulo, nalaman natin kanina that Jesus will transform us. Sabi po in Romans 8:10, "And Christ lives within you, so even though your body will die because of sin, the Spirit gives you life." because you have been made right with God. Dahil sa ginawa ng Diyos, tayo ay subjected sa kamatayan. Pero dahil sa ginawa niya, we will still live. We are given life because of what God did. Amen. Pangalawa, Jesus triumph over sin. Sabi po dito, through Christ's death, we have been redeemed and pardoned of our sins. Tayo po ay tinubos. Tayo po ay pinatawad sa atin pong mga kasalanan. In verse 12 of Romans chapter 5, Therefore, just as sin entered the world through one man, from Adam, and death through sin, and in this way, death came to all people. Dahil sa unang kasalanan na yun, ang kamatayan ay dadating talaga sa lahat ng tao because all sinned. For, and verse 17, For if by the trespass of one man death reigned through that one man, how much more will those who receive God's abundant provision of grace and of the give of righteousness reign in life through the one man, which is Jesus Christ. Kung nung una, ang kasalanan ay pumasok dahil sa isang tao, which is Adam, ngayon ang buhay mayroon tayo dahil sa isa ring tao. At yun ang ating Panginoong Hesus na nagkatawang tao noon. Amen. Tayo ay Kanyang tinubos. Alam natin, bilang mga Krisyano na naniniwala sa Panginoon, we are all sinners. Tayo ay nakagagawa pa ng mga kasalanan. And alam natin from our uh, lessons before, na ang kabayaran ng kasalanan ay kamatayan. So kung tayong lahat ay nagkakasala, ibig sabihin tayong lahat ay magbabayad sa pamamagitan ng kamatayan. But because of Jesus Christ, our debt was paid. Amen. Binayaran ng Panginoon. Di ba minsan kapag merong may utang sa'yo, minsan humihingi pa sa'yo ng palugit, gusto pa two gives. Matindi gusto pa five gives. Pero sa Panginoon, isang bigay lang sapat na sapat na sobra pa doon sa ating mga kasalanan. Amen po. Jesus triumph over sin and we also triumph over sin because God Jesus paid our debt. Siya na ang nagbayad para sa atin. Jesus triumph over death. He triumph over sin, and he triumphed over law. Sa batas. Sa so rule. Sabi po doon, we are no longer under the law but of the grace of God. In Romans 6.14, For sin shall no longer be your master. Hindi na kasalanan ang iyong master, ang iyong Panginoon, ang nagdidikta sa iyong buhay, ang nagsasabi ng iyong ng dulo ng iyong buhay, hindi nakasalanan hindi na kamatayan, kundi ang grasya ng Panginoon. The grace of God that was given to us through Jesus Christ. Amen. Sabi po doon, in the New Testament, the Old Testament law was described as something uh, that proved to be death. Came to increase trespass and held us captive and imprisoned. Sabi po doon yung law, ito yung nagsasabi na tayo ay guilty. Na tayo ay talagang nakagawa ng kasalanan at dahil law, it is ju it is just and fair and it has consequences. Dahil tayo ay nakagawa ng kasalanan which is nasa law na hindi mo dapat gawin ang kabayaran noon ay kamatayan ang law ang nagsasabi ng ta na tayo ay deserving to die. Amen? Tayo ay deserving to die. But because of Jesus Christ, hindi mangyayari yon. Pinawalang bisa ng Panginoong Isus, tinalo ng Panginoong Isus, yung dapat na tayo ay mamatay. And we are given grace. Tayo ay binigyan ng grasya. Tayo ay pinawalang sala ng Panginoon. Amen? Tayo ay pinawalang sala ng ating Panginoon. Is the law bad then? Ito ba ay uh, masama? Ito ba ay dapat mawala? Sabi po doon, the law serves to inform us and increase our awareness of our sin. Hindi mawawala ang law. Nandiyan pa rin ito. Ipinapakita lang it nito ginagawa lang tayong aware nito na ito ang mga bagay na hindi dapat gawin. Hindi dahil tayo ay under grace of God, tayo ay pwede nang gumawa at lumabag sa law. But because we are under grace, then we should obey the law. Amen? And the law is Jesus Christ. And the law is God. It is from God and we should follow it. We should abide in it. And we should live our lives according to it. Amen? So, hindi po tatanggalin ng Panginoong Hesus ang law. It is still will be in force. We are still under grace. Pero ang kagandahan nun, na nasa atin ang grasya ng Panginoon. Hindi niya tayo hahayaan na mawala sa Kanya. Amen po? God gave the law as a concrete, definitive designation reflective of his righteous and holy character. Hindi pwedeng tayo ay dahil Kristiyano tayo, exempted tayo sa law. Ang Panginoon natin, tandaan natin, one of his character is he is just. He is holy. Galit siya sa kasalanan. Tandaan po natin iyon. And hindi tayo uh, dapat lumabag sa law as much as possible, gagawin natin yung best natin to abide in it. The law was there to be upheld. And sabi po dito, the greater the law imposed, the greater the grace of God abounds in us. Habang may law, nandyan pa rin ang grasya ng Panginoon. Amen? So nakita natin, napakaganda ng nangyari sa kamatayan ng Panginoong Jesus. Kung sa iba, nalulungkot tayo sa kamatayan na yun. Nalulungkot tayo sa kamatayan na nangyayari. Pero itong kamatayan na ito, it brought so much change. It actually changed our destiny. The course of our lives, we are all destined to die. But because of this death, nagkaroon tayo ng buhay, na walang hanggan. Nagkaroon tayo ng kaligtasan. And Jesus is victorious over death. So dahil ang Panginoon, siya ay nagtagumpay sa kasala sa, sa kamatayan at sa kasalanan, tayo na nagbenefit sa victory na 'yon ng Panginoon. Tayo na nakasama sa tagumpay na ito ng Panginoon. Tayo ay dapat na maging mapagpasalamat. The third part Is thanksgiving. Sabipudan, so there is a promised transformation. Jesus triumph over death, sin, and law. And it should evoke in us thanksgiving. In verse 57, so on, but thank God. Thank God. He gives us victory over sin and death through. our Lord Jesus Christ. It was because of what Jesus did on the cross that we were freed from the grasp of sin and death. Dahil sa Panginoong Jesus. So it should evoke in our hearts, thanksgiving, gratitude of what God did for us. We become victorious not because of us, but because of Jesus Christ. Kapag maaalala natin yung mga napapanood natin kapag uh, uh, Lenten season, yung uh, Mahal na Araw, nakita natin doon, di ba? Mayroong mga movie, The Passion of the Christ. When we remember what Jesus suffered through, it was unimaginable. Hindi siya kayang uh, gayahin. Hindi siya kayang ma-portray as is kung paano iyon nangyari, gaano kabigat, it is incomprehensible talaga yung nangyari na yon, yung, yung ginawa na yon ng Panginoon. The pain and suffering, He ultimately endured for us. Hindi po deserve yon ng ating Panginoon. And we are not deserving of such sacrifice. Pero alam niyo po, because God loved us so much, He let that happen. Jesus has no sin. Wala siyang kasalanan. But he died for us sinners. Para sa atin na mga makasalanan. Para tayo ay ma so we may get a chance of eternal life and be reconnected with God. So sabi natin kanina, di ba po? Because of sin, we are separated. There's a gap. There's Um, pagkahiwalay sa ating Diyos. But because of what Jesus did, there is a reconnection that happened. So wag po nating pagdudahan, don't doubt what Jesus did for us. Don't reject what Jesus did for us. And start to be grateful and accept that Christ indeed died for us even though we are undeserving even though we are undeserving of it he died for you he died for me and he died for all of us sometimes ano po eh no parang we are parang caught in the thought parang hindi tayo mawala dun sa kaisipan na di ako talaga di talaga di ko talaga deserve undeserving talaga ako Totoo naman na undeserving tayo. Pero minsan, kakatanggi natin, kakatanggi natin, hindi natin na mamalayan, hindi natin na yung ginawa ng Panginoon para sa atin. Di, di ba po? Minsan, naisip mo, inasain ka sa isang bagay na to, you felt like you, you don't deserve the trust na binigay sa'yo. Hindi natin na without us knowing, it was God who decided to die for us. It was God who let Jesus died for you. Wala tayong say doon. Gusto ng Panginoon yun. So ano ang dapat natin gawin? We should accept it with all our heart. Amen. Huwag mong sayangin. Huwag mong tanggihan. Huwag mong ayawan. Oo, hindi tayo deserving, pero mahal tayo ng Panginoon. That should be enough to maximize what Jesus did for us. Amen po. So minsan kasi na sayang natin kakasabi natin ng hindi ako deserving, hindi ako deserving pinili ka ng Diyos. Mahal ka ng Diyos. Kaya niya ginawa para sa The truth is God died for us. Jesus died for us. We own it and do something with it and we live our lives with regards to it. Considering yung ginawa ng Panginoong Jesus para sa atin. Amen po. So Jesus promised us, God promised us transformation. He triumphed over death, sin, and law. And we should be, we should have in our hearts a thanksgiving for what He did for us. And as we end for our conclusion, sabi po dito, In Romans 8, 1-2, Therefore, there is now no condemnation for those who are in Christ Jesus. Because through Christ Jesus, the law of the Spirit who gives life has set you free from the law of sin and death. As Jesus was, uh, is victorious over death, we are also freed from sin and death tayo din ay nagwagi sa kasalanan at kamatayan. Accept it. Own it. Receive it from God. We have been redeemed from our death, which is our sin. We have been given eternal life. And we are under God's grace. Jesus is victorious over sin, over death, and over the law. At hindi po iyon magbabago. Amen. Ngayon, bukas at man. Amen. Hindi iyon mababago ng kahit sino paman. Amen. Hallelujah. Palakpakan po natin ang ating Panginoong Jesus. Siya ay buhay. Siya ay victorious. Hallelujah. Hallelujah.